Welcome back to my channel mga Koblax. Ito ngayon, magluluto tayo ng manok na may atay, may carrots, bagyo beans, at patatas mga Koblax. So, ang gagawin natin dito, iigisa lang natin itong, i-adobo lang natin to para maiba naman mga Koblax. So, ayan, start na natin. Mag-isa na tayo mga Koblax. Yan. Typical na pagluluto mga Koblax. Gisa muna. Adobo lang ito mga Koblax. Yon mga Koblax, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. So, pakisama na rin mga Koblax ang aking FB page. Pakipalo na rin po mga Koblax. At mayroon tayong mga magagandang content na nakakaibang luto ng mga pang-professional lamang po. Yon, di naman tayo sa pagluluto mga Koblax. Kumbaga, lutong bahay lang naman itong mga niluluto natin. Kaya ayan, lutuin na natin ang lutuin. Igisa na natin. Yan, lagay na natin itong chicken. Ilagyan po siya natin ng kamatis para mas masarap. Diba? Ayan. Mikos-mikos muna natin ito. Kalog-kalugin at luhag-luhagin. Yan mga Koblax. Napakasarap nito. Unahin natin tong karne bago na. Yung atay mamaya lang yung mga Koblax. Yan. So mga Koblax, shoutout pala sa mga OFW yan. Kung saan man kayo panig ng mundo, ingat-ingat po tayo dyan at mag-ipon po tayo lalo na sa ibang bansa mga Koblax. So shoutout din sa mga taga-Iriga, especially sa Wikis Game Farm at sa mga taga Santa Maria, Iriga City. Shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng mga FB friends and sa mga followers ko po sa page and then subscriber ko po sa shoutout po tayo. Yung mga tahimik lang dyan nanonood, shoutout po sa inyo at ingat-ingat po kayo at mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga Koblax. So ayan, lagyan natin ng paminta para medyo masarap itong mga Koblax. Yan na. Diba to? Parang igado na rin itong mga Koblax, diba? Pag tutusin, igado may yung pangsahog natin sa igado halos parehas. Pero tatawagin ko lang itong mga Koblax na adobong manok with atay and sari-saring vegetable mga Koblax para healthy living tayo. Yon. Ayan, lagay na natin itong atay mga Koblax. Hindi ko na yan hiniwa-hiwa. Yung malalaki, okay na yan. Kasi malalaki naman itong chicken mga Koblax. Ayan. Yun mga Koblax. Halo-haloin natin. Yan. Napakasarap ito mga Koblax. Lalagyan natin ito ng konting sili para kumakagat, diba? Ayan. Yan, lagyan natin ng oyster sauce mga Koblax. Isa to sa nagpapasarap dito mga Koblax. Yun, halo-haloin na natin. Yun. Napakasarap nito mga Koblax. So ayan, lapit na to. Tapos ilalagay na natin yung mga gulay-gulay natin mga Koblax. Napadali na itong lutuin kasi no naman itong manok, di ba? Madali lang itong maluto. Ayan. Ang pagluluto naman mga Koblax nasa iyo naman basta mahilig ka magluto, ilagay na natin itong patatas at carrots at saka yung bagyo beans natin. Yan. Nandyan na. Halo-haloin na natin para isahan na mga Koblax. Haluin natin. Yun, mukha nang masarap mga Koblax. Parang igadong manok to
Diba? Yung sangkap niya. Halos sawig, mga Koblox. So, ayan. Sarap na nito. Mga Koblox, lagyan pa natin ng sili. Yung isa, iniwan natin yung isa, bilog lang na sili, mga Koblox. So, ayan. Lagyan natin ulit ng oyster sauce. Medyo kulang. At saka medyo maputla. Katulad ng katabi kong maputla ang muka. Parang suka. So, ayan. Yun, toyo. O, toyo ng utak ng katabi ko, mga Koblox. Ayan na. Napakasarap nito. Kanin pa more. Yan, oh. Oh, sarap-sarap naman. Sino siya? Yan na, mga Koblox. Excited na akong kumain, mga Koblox. Nagugutom na ako. Takpan muna natin ng konti. Ayan na, mga Koblox. Lapit-lapit na. So, salamat, mga Koblox, sa patuloy niyong pagsusuporta sa channel ko. At pinagtsatsagan nyo ang munting channel ko, mga Koblox. Sana po patuloy po tayo at rumami po tayo para makapag-earn na rin ako ng sahod ko. Di pa ako nakapagsasala first salary, mga Koblox. Kaya antay-antay natin to. Pag may tiyaga, may nilaga, mga Koblox. Ayan. Mukhang okay na to eh. Kunti na lang, mga Koblox. Patayin na natin to. Ano-anoin muna natin. Palapot-laputin muna natin. Oh! Napakasarap. Naku, tapos ang init pa ng kanin, mga Koblox, no? Yung gumuguhit dyan sa tiyan mo. Kasi nga, gutom ka na, nagmamadali ka na kumain, di ba? Ayan. Konti-konti na lang, mga Koblox. So, mga Koblox, abangan yung susunod kong videos, mga Koblox. Gagawa tayo ng mga iba ng content para maging active naman tong channel natin, mga Koblox. At yun, gagawa ko yun kung di dahil sa inyo, mga Koblox. Kaya support lang po, mga Koblox, na wala po tayong iwanan, walang bitawan. Yun. Sa mga kapwa content creator, tsaga-tsaga lang tayo, mga Koblox, at giginhawa rin tayo. Diba? Dilat ng oras, ganito, mga Koblox, diba? Ayan na! Ayan na, mga Koblox. So, mga Koblox, hanggang dito na lang ang aking videos, mga Koblox. Hanggang sa muli. Ingat kayo palagi and God bless you. Bye-bye. See you in next vlog, mga Koblox. Ayan. Know you've been a good friend. Napakasarap naman nito. Bye-bye, Koblox. Ingat-ingat. Kain-kain ng marami. Yung tama lang.